she said good tips about Korea. Oh, yes, and then I said my opinion too when I watched it that. So if you guys if you guys noticed before travel Korea, you guys can be safe travel and then enjoy your Korea travel a lot. Today I prepare. Yesterday I watched Kristell Vlog's Traveler Alone in Seoul 10 Tips for Tourists. I will I will watch this with you guys and then talk about this. Okay, let's start. Hi guys! So as you can see, I'm back here in South Korea! Yay! I'm curious what she said about 10 tips for tourists. Mga solo traveler. Tip Solo number traveler. 1. Napansin ko din sa vlog ko na Alone in Seoul na maraming nagtaka kung saan ako nagstay at napakamura na. I have noticed that a lot of people were wondering where I stayed during my stay in Seoul and why the hotel I was staying at was so cheap in my vlog alone in Seoul. Hotel na pinagstayan ko. Yes, marami talagang cheap hotels sa Seoul. Yes, Akala ko rin that's dati right. mahal ang accommodation. Pero may maraming hotels na mura, practical, pero malinis at sulit na sulit. So far, meron akong pinagstayan na dalawang hotel na sobrang affordable. First ay yung Cheonggae House. Cheonggae Around House. Myeongdong din siya and malapit siya dun sa mga favorite kong place kapag gusto nyo mag-food trip. Gwangjang Sijang. Yun isa sa mga unang pinuntahan ko sa Seoul nung unang visit ko. I think she means hotel, not she said hotel, but I think that is not hotel, just kind of guest house or hostel like that. It's a little bit different, I think. Gwangjang Sijang. 뭐라고요? 시장 means market. Market. And Gwangjang is what? 광장, 광장. 광장. It's a square market. Yes, square. Like Square plaza market. market. Lahat paborito nyo yung mga Korean street food na nakikita nyo sa mga Yes, Korean there is a lot of nandun traditional sila. food Napakamura. Para siyang, and then traditional parang siyang market. Divisoria, pero malinis version or safer version ng Divisoria. Maraming murang mga Yes, they are yung cheap hotel and ng delicious Cheonggae and House, a lot. paglabas mo, Gwangjang Sijang na. Sobrang okay na place to stay. Ang next hotel na pinagstayan ko na mura din and sobrang sulit, Ultari Hostel. Nasa Myeongdong area din Yes, siya. Ang I say nagustuhan hostel. ko dun sa Yes, hotel na yun, that is sobrang hostel. linis. As in, kung napansin ko ang daming mga foreigners na nakastay doon. As in, mga puti, mga Caucasian. Or if you wanted to reservate ship Mga foreigners din. stay in in Seoul, you have to search hostel or guest house. Pero pwede na rin, That is nakakatawid na rin sa a lot isang cheap. buong araw. Pareho kung gusto yung dalawang napagstayan ko na hotel na yun. Pareho ring mura, parehong sulit. Ang pinagkaiba lang, yung Cheonggae House, meron siyang electric stove sa loob and meron siyang washing machine sa loob. Pwede kang maglaba. Yung studio type na bahay na kompleto lahat. Meron siyang Yes, that rooftop. kind of looks like hostel, not hotel. Just name is name is hotel, I think. Mas malinis. And may pa-breakfast. Pero kung pagbabasihan yung location, parehong okay. Parehong mura. May private bathroom pa. Sa Ultari, meron silang elevator. Pero sa Cheonggae House, wala. And sa Cheonggae House, per room, maximum of 2 packs lang. So ito, dito nalagay ko yung descriptions ng dalawang hotel para sa inyo. T-Money. Tips number 2. Oh yes, T-Money Para sa card. akin, napaka-convenient kung mayroon ganon. And napakadali lang Yes. makakuha nun. Pwede mo siyang makuha sa mga convenience store. Yes, that is really important. If you have T-Money card, you can pay convenience store and then buses and subway and then sometimes you can pay like museum. So it's so important to travel, I think.
store, like For mga me, popular I just convenience use store credit sa, card, but sa I Korea. think And foreigner have that to use e-money T-money card. is worth Yes. 2,500 won. Sobrang convenient niya para sa akin kapag nagko-commute ako, magbabas ako, mag-train. I-recharge mo lang siya. Madali na yung access sa pagbayad. Hindi ka Yes. pag-akit mo ng bus, mag-ano ka pa ng pera, coins, mahirap. And then charge are so easy. You just visit any convenience store and then give a money and money to charge. That's finished. Saka magagamit mo siya kasi alam ko, kung hindi ako nagkakamali, wala siya expiration. So kung may next travel ka ulit sa South Korea or sa Seoul, pwede mo siyang gamitin ulit. Pwede ka mag-reload o mag-charge sa mga train station, sa mga convenience store, e-money. Sariling preference ko lang to. Mas gusto kong nag-take ng bus kaysa sa mga subway or train. Yung iba siguro isa-suggest na train, subway, mas okay kapag tourist ka or kahit na sino kasi mas mabilis, less traffic. Pero for me, mas gusto kong nagbabus kasi napapamiliarize ako sa daan or sa mga lugar. And yan, na-entertain din ako sa mga nakikita ko sa labas. Yes. When you take a bus, you can see outside, but for me, in Seoul, to take a bus is take a lot of traffic jam. So normally I use subway, but yes, normally I use subway, and then for me, subway is more faster than bus. So if you don't mind to see outside, I recommend subway more than buses. Because in Seoul, have a lot of traffic jams, so bus is late. Uy, dito na pala ako sa ganito. Mapapamiliarize ka na. And kung sa subway ka dadaan, hindi mo makikita yung mga lugar na yun. Yes, may mga traffic minsan. May mga na-encounter akong traffic. Pero iba pa rin kasi yung traffic dito sa Pilipinas eh. Yung traffic na heavy para sa kanila, para sa akin hindi heavy yun. Maneho din ako sa EDSA and alam ko yung totoong Philippine traffic are so super heavy. Sa kanila. Next step, dalawa lang ginagamit kong navigator apps sa Korea, Naver Maps and Google Maps. Mas masasuggest ko sa inyo, meron na kayong Google Maps na ginagamit dito sa Pilipinas, mag-download din kayo ng Naver Maps. Kasi, for me, I'm not use Naver app because it's not uncomfortable to me. I also use Google Maps. So if you have a Google Map, you don't need to download Naver app, I think. Sa mga best friend ko talaga pag nagta-travel sa ibang bansa ay Wi-Fi. Hindi ko alam kung makakapag-survive ako ng walang Wi-Fi. Kasi sobrang importante siya, lalo na sa mga navigator apps. Baka maligaw-ligaw ako pag wala akong Wi-Fi. Mas maganda ako dito pa lang sa Pilipinas, bago ka lumipad, meron ka ng pocket Wi-Fi. Para pagdating mo na sa airport ka pa lang, pwede mo nang ma-search kung paano pumunta sa hotel mo, anong bus number na pwede mong sakyan from airport to hotel mo. Pwede kang kumuha, may mga ino-offer na pocket Wi-Fi sa airport pa lang, sa Incheon International Airport. Pero para sa akin, mas feeling ko safe ako pag from Pilipinas pa lang, meron ako pocket Wi-Fi. Maraming pocket. Did you guys know if you take public buses or subway, you can use Wi-Fi, public Wi-Fi freely. So, if you wanted to save your money a lot, pocket Wi-Fi is not also needed because in Korea, wherever you go in Seoul, that place already have public Wi-Fi zones, so it's all free to everyone. So yes, so if you really care about Wi-Fi quality, you have to buy some USIM chip or pocket Wi-Fi. But if you don't care Wi-Fi quality, you just use public Wi-Fi that is free. Wi-Fi dito na mura na lang kaysa gagamit kayo ng mobile data nyo. Gusto ko lang pasalamat sa Big Sky Wi-Fi kasi lagi silang nakasupport sa mga travel ko. Nag-provide sila sana ng mga pocket Wi-Fi para masabi kong feeling safe ako kapag may pocket Wi-Fi talaga at nag-travel. From airport, tapos pupunta kayo ng hotel nyo. Kung magta-taxi kayo,
choice mag-taxi. Though safe yun and convenient, pero meron din namang safe and medyo convenient na way. Para sa akin yung airport limousine bus. Kung ang hotel nyo ay nasa Seoul, pwede ka na niyang ibaba dun sa bus stop na pinakamalapit sa hotel mo. Ang worth lang ng bus na yon ay 10,000 won. Sobrang convenient na nun. Kasi one ride lang. Sobrang convenient pa nung seat mo, nare-recline siya ng maayos, makakatulog ka. Yun din ang pwede mong sakyan kapag from yung pinakamalapit na bus stop sa hotel mo to airport. Isang sakayan na lang. Malayo-layo rin kasi ang Incheon International Airport sa Seoul. Parang mga 40 minutes to 1 hour. So kung itataxi mo yun, medyo... In Incheon Airport also have subway, so if you don't want it to use bus, you can use subway. It also takes 30 minutes to 1 hour to Seoul. Days ay sana minimum of 5 days. Kung meron kang 5 days, tatanggalin mo yung pagpunta mo, tapos yung pag-uwi mo, kasi hindi mo na rin mapasyal yung mga araw na yun. So, meron ka 3 araw. Pero ang the best para sa akin, kung first time mo, 10 days to 2 weeks. Yun yung best na pwede mong masabi, ay, hindi bitin yung punta ko. Or pwedeng bitin pa rin, pero mas masasabi mong mas nag-enjoy ka in Sudan. Kasi ang daming lugar na sobrang gandang puntahan. Malaki kasi sobrang malaki ang Seoul. Iba-iba yung na-offer ng Gangnam, ng Myeongdong, ng Hongdae, ng Itaewon. At marami pang ibang lugar na hindi mo magagawa ng ilang araw lang. Sayang naman yung punta mo kung isang lugar lang magpupuntahan mo, kung Gangnam lang, kung Myeongdong lang, di ba? Pero ako hindi ko nag-turista na, ayoko yung may time pressure. Gusto ko na-enjoy ko yung bawat lugar na pinupuntahan ko. Ako yung style na, ay, kapag nagandahan ako, there is chill muna ako. Ayoko yung may pressure na, ay, wala na akong oras. Lalo na kung ang makukuha mo ay single entry visa. Sayang naman, di ba? Mag-a-apply ka ulit. Lubos-lubusin mo na, di ba? For me, kung marunong ka ng magbasa, magsulat ng Korean, better, magiging mas komportable ka sa pag-travel mag-isa sa South Korea. And sobrang makakatulong kung meron kang translator app. And ang masasuggest kong translator app ay Naver, Papago. That is good to exchange Korean and English. At hindi nila ma-express yung sarili nila and kailangan nila ng English translator. Accurate siya kahit mga slang terms. Kung marunong ka nang magbasa ng Hangul, nakakatuwa lang yung feeling na mababasa mo yung mga nakapaligid sa yung mga signages, yung mga name ng restaurants. But these days young people can speak English well, so if you guys ask English to young people, I think more than 70% can understand what you ask English. Sa lahat ng mga friends ko na mahilig sa K-drama or gustong matuto ng Korean, lagi ko sinasabi sa kanila na itry lang nila mag-aral, mag-search, and hindi siya mahirap. Yeah. Mga Koreans, talagang important sa kanila yung time. Kung pupunta ka sa mga train station o sa mga crowded na lugar, kung mababangga ka or unintentional bumps, huwag ka ma-offend kasi ganun talaga sa kanila. Since nagmamadali nga sila, hindi ibig sabihin na nabangga ka nila at hindi sila lumingon or hindi sila sorry, rude na sila. Natural lang sa kanila yun. Kung na-experience na, kumain ako sa isang kiosk lang, isang maliit na tindahan. Tapos, umorder ako ng street food. Tapos, meron silang mga upuan doon. I think there is 광장시장. And then, pag-order ko, nagbayad agad ako kasi para kain na lang, tapos alis na. So, ayun, nagbayad ako. Pagkabayad ko, tinanggap naman niya. Nakuha ko na yung order ko, kumain ako. And then, pagkatapos ko kumain, tumayo na ako. Nagpasalamat pa ako. Pagtalikod ko, sinita ako. Sabi, hindi pa daw ako nagbabayad. Sabi ko, nagbayad na ako. Medyo nag-worry ako nun sa loob ko kasi Pero hindi naman sila nag-insist na hindi pa ako nagbayad. Parang nagulat lang sila. Tapos nagtanungan sila kung nakapagbayad na talaga ako. Nangyari yun, may natutunan ako na dapat pala talaga day after you eat. Laging ganun. Kahit street food or sa mga restaurants, magbabayad ka after you eat. So, ayun lang. Nag-share ko sa inyo para hindi nyo ma-experience yung experience ko.
For last tip, share ko sa inyo. Kahit itong dalawang phrases na to matutunan nyo. First is, jisoo. Jisoo. 주세요. Jisoo. Ang ibig sabihin niya ay parang please or Yes. paki. Pwede mo siyang gamitin kapag mag-order ka ng food. Pwede mo ituro yung food na gusto mo. Like, igo, jisoo. Igo, jisoo. Igo means this. This. Can I have one of these, please? Parang ganun. Can I have one, please? Kung hindi ka marunong talaga mag-Korean at all, pwede mo ituro. Yes, I also agree. So, before you visit Korea, you have to learn little sentence like 주세요 or 이거 or like that. Yes. Polite pala sila. 화장실 어디예요? Like where is the toilet? Like that. 3 syllables lang. 주세요. Mapapakita na natin na respectful or polite tayo mga Pilipino. 주세요. Hindi mo na sabihin yung this or igo. 주세요. Kahit ganun, appreciate ka na nila. 주세요. Kahit sa mga damit, pag mag-shopping ka, pwede mo sabihin, 주세요, iigo 주세요, or small sizes, 주세요, or small size, 주세요. Pwede ganun. Kahit mag-English ka, pero may 주세요. Diba? That's okay, ganun. Next phrase is 어디예요, which means where. Dahil na kung tourist ka, first time mo sa Korea, may chances na pwede kang maligaw. Yung simpleng word na 어디예요, where, malalaman na nila na naliligaw ka or may hinahanap kang lugar. For example, kung yung hotel mo malapit sa Myeongdong, tapos Myeongdong Station yung hahanapin mo, pwede ka magtanong, Myeongdong Station 어디예요? Nakabit mo lang yung 어디예요. Ulit. Myeongdong Station 어디예요? Lapit mo yung McDonald's. McDonald's 어디예요? Lapit mo kunwari yung Etude House. Etude House 어디예요? Oh, man! Ganun. Hindi naman kasi sobrang ma-appreciate nila na nag-try ka. Hindi yung pagiging trying hard ka. Pwede po naman silang i-English. Pero iba pa rin kasi yung dating sa kanila na nag-try ka. Na at the same time, mapapakita mo na polite ka. Nakaka-proud police. Yan ang mga police. Na may manners tayo mga. And nag-try tayo mag-adjust sa kanila. Turista lang tayo sa lugar nila. So, tayo, tourist, through just last culture nila. So, that's it, guys. Grabe daw yung nasabi. So, ayun, hopefully talaga makapag-travel tayo. Yes, I also we can travel abroad. Makapag-produce ng mga travel contents na actually super gusto ko na rin talaga pero walang chance. Maghintay lang tayo. Well, I think matatapos din pa pagsubok na to. Pero sana hindi na magkagat. Sana yung mga napulot kayo, mga natutunan kayo ng tips, sana naging itong vlog na to. Pwede nyo i-save itong vlog na to para kapag nag-decide na kayo pumunta ng South Korea or ng Seoul, pwede nyo panoorin ulit para ma-refresh or makatulong sa inyo. Stay positive and thank you for watching. Bye! She said good tips about Korea. Oh, yes, and then I said my opinion too when I watched that. So if you guys noticed before travel Korea, you guys can be safe travel and then enjoy your Korea travel a lot.